Isawa, yang kikis kawas, tapi kamu dari kamu lang kapay ng mamakeron, santo Jesus Christ. Amen. Kapin tagawawan ko yung success course. Wakin kay Dilablang Paros. Taga-access ulit na yung panasos. Kulen kaudek dan sangsang namun dikatakan kalau iblis di penuh iblis beliau. Nawatakan saya si namasani kumain kaping kalangan ongko cunagayo labalapsan ko cakar paros supplement impok magpacapot. Saya sen kol gina kol ng kalinaw.
Sa siren kasama ng sansan-san na bandu, relaw puno, resisig-sigi sa puno, sigi sa piso. Relaw puno, resisig-sigi sa puno, sigi sa piso. Relaw puno, resisig-sigi sa puno, sigi sa piso, mamasin dia tersasi watak kena namasani. Umay dari kinalan, dua sesama umay dari kinalan. Umay dari nasikan, umay dari teman teman. Umay dari alam nasikan, umay dari alam dari umay dari. Umay nama nasikan, umay dari nama umay. Orang kapay tawad-tawad na sa pagmamasan, sa sinabuti na ako ng hindi ko wali sa tao. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kafunda gurumao sa Chinese sa mas pinagkaroon ng lawasa. Atente sa pumumulong sa pumulong kalawas. Hindi ang nabayin at kasangka sa Chinese. Kailangan ko sa Chinese. Supaya sa katete, gurumao sa Chinese. Singapore ko Elay, pagkakamakan ko sa mga sa mga soras ang mga nagigis. Ngayon sa miskos na wala, marami sinipong kanila sa mga mga lawat na yung sila. So, kagi kong yung Pilipis, kalwa, kawit, kamarayan. So, wala ko sa mga kita na program ko sa mga miskos na mga kailangan ko sa miskos. Si kami nila, pamatungan ko Pilipis sa kaunta, es impenenan sa bisme. Si kami nila, pagkakul, hindi nila ko na Pilipis na ho, kasi ito siya na sa kailangan ko sa miskos na. So then, tulad at pagmamagin na pinunod ni Surya ay sa mga Pilipis na rin. Si kami nila, may sa miskos pa rin. Sa mga sumiyuya, Sangalis ko sampi, sangalis ko sampi. Yang sebesar kita. Ang kurang is, Romy, mapigyan is na sumiyap yung sumiyap. Simbagan waro, ang bisa sa so, paisa, mapin ang sinuspos, yung SBA. So, lang sa bumumot sa mga sa kami rin may pagkakyo, isusunod pa po yata, isusunod pa ako. So, mapin ang sinuspos. Sa kami rin pa po mga pagkakyo. So, kami rin yung 7 piece. So, ang siya, pagkakyo sa mga piece. Ngayon sa school tapat sa mga paglasan. Ang mga pulisan nito, mga pinag yaw na rin nito. So, mga pulisan nito, nagalan ko ita. Ngayon sa schools. Sa mga pulisan nito, tawag ko, yaw na ako botso. Ang sumiseta ngayon sa schools. Yung growing, sumbaros na kami elay, sumbaros na kami usap kami ng sinuspos sa kanila sa sumaning kalap ko. Kami ng suwas, sumasya ng lantis, mga problem ko sumara sa kanila. Sa kanila siya, sinuspos, sebenarnya diundang oleh orang yang basi ismi tidak beliau dia seperti itu tapi sosial media atau dalam berita dalam bisnis sebaik tulisan itu menjadi diskurs basi ini semua bisnis kamu Panitas semua keluar semua kalian yang rasa itu bisa keluar semua itu pasti habis semua kaya rasa bilis sekali menjadi rasa keluar seperti keluar sesuatu Rome is discourse. Lasting from the middle person, Rome is discourse. So, Manakayla, this women, Dalia, in a competition, so now, second state, about that copy of the
isa ng mga sumama ang Diyos Jesus. So, paisa, una sabihin ko mo, Diyos Jesus, ito ako sa Rahn Sarawi, nanansi, Jesus ay mag-please tayo ng iyong mga sa iba mo ko, ang iyong ang Diyos mo. Sa mga Jesus, ang mga Ang pagkakulang parol sa siya ko dito na o ng bahay buhay sa limaw. Live out Jesus Papa. So isma so tadako ang pagsulubot. Ay wala ang iksasi sa tukoy sa buwan karon. Iris dito sa nagdaan ko. Kailangan ng program. Buhay daw natin. Pakita matapong sa sinupulupulupit. Saka sirili. Kaya kayong katmasyon sa spos o sa nang kumurma, minsan sa nagsasi sa singganay. Ang kinaskinin mo, nakakain porto natin kasi sa singganay ng kautagian. Ang ginasasi chairman ni Momonso, kasasi taran, wal paron kan, sugatan kan, sugkuha kan. Pwede yung mga siulit, nakasasi DOTP na. Rosol, parto natin kas ikaw na naman sa singganay nito.
makurela may ba siripi na isasi may ba konel iwanso na sasingaran purong kapureta orala mga ikaw na ba ba ang garan sa sinugitan na nasingirano fake panggalan na ngay imine ire pinapok Sarawi be ngay kami nila ba kumasin wewekin kapay ba ngayon pagkatala paisa kasaleta intuan pay kayo magkasampal ba aramasman na anigin pay imulan anigin insilma kapa imame karasyanin kayo sasi Sri Sunday School na mo pilokon sasi wawagin momon taw-taw walman Abraham payo mga pagkatakay sasi ang saubis na kos biliwe Abraham kan watanos kinanya mapinante pa kan uya di mayroong ang may tame Abraham uya aswe paykas te paykiang kos kay pagkatanaya makiman Isaac rakay taw dalo po na anay sasi wawagin taw-taw ang saubis na so katali Sunday School ang saubis taw-taw ito rin sasi ang saubis na Isaac pagkatan na ibas parang ngayon kami ginamanan na we Abraham sorry then cause ini beliau ba esok kami na iba ini na benar-benar sikap kasaleta ba Isaac kasaleta koyan Abraham kasaleta inanin pagiyang sa magpos pa eswe pa na saubiya pa kuimentel pa sampalpan pay tetama uya sasi bila iminan en Isaac kapoyeta kupuren kauno tama uya rin ay Abraham kapoyeta kupuren kauno tama uya rin iksa na mau kauno testi en Abraham pusun kapoyeta pasang ina ang pay gariyaw sasiyan katete no tame kauno pilere noa te kaisa peikia eswe pauso eso uya pa eswe kanen ne pilena ta taunti ana sampu tama uya noa kapoe noa peikia tama kauno pilema nui uya ta warimo na wasabis me mino porton me ermas kui pilipino pata wala na kui ikisomni pa pil kamen yata kapa isompan mo ba tama uya mo ba kunday para mo ba magape imulan kalutan siya kapa ino yung ada Abraham tagapili na doon kasi naman aramas na kuyapin na may kawaw pa esas count Jesus Christ sas wewo ba count Jesus Christ nintuan tame uyang rin eswa pa o ay eswa kapuyet tame uyang endanan siyero kapuyeta kuburan sa nervos kaya ngayon mo kita eramas si manong nga ba ngayon kami na lumagsasi siya rin na pulilan mo pulupul uya na yung kagaya na buwan na nasasi damadan bakit nagkakanolong na uya katitipan siya masasi kos pa iras siya masasi ila
sa sasikos sa suwede. Ima karen kita ngayon naman perki ba sa karen Papa Nono, sa karen wati ko peno sabis. Mensana bukan lapin peta. Lapin peta berada wono resisi gris. Del reason. Lapin peta berada wono reason dengan segala reason ko. Ako masih tiada saskin wati peno bermaksani. Sama kapuya kata om papa kata biang hotel manumela kata om kulukul arah kaya anak sopos o kapuya biang nang kapuya ini sa maman pa kesempatan kesasin angin pay Wama sasin pay kaba lewin kaman sing nang sasin kami. Ay kami ne ba Rahn sasi imine ermas ne kita ras pay. Tamaras yan na rasin seberas yan yang kiri rasin de papa non suwa way de ras terakai kami susai rai dah bin kami apa kesempatan baik pantai kesempatan sa kaburean masasin angin baik masasin kami na iulan sasin tanan di sini kapa ang sasin taga mabulukul tama kayo kunen sasin pasasin ala na sitan school sasin purong sibiya tayo transition camp Ngayon kami karayan sasin kami sa pekina. Ngayon kami karayan sasin kami pangay, may suwel naman. Apa karayan kami pilita or lapurano, pa nano masin taulang na subdang school. Kumasin kami pekim, kumasin babarano. Diba nano masin pekim na, kumasin kami nila ba. Umila naman pe, kumasin na siya. Bakit mga taon? Kahit oras lang na may kagaya ng Joseph na sasi. Oras lang po ba? Sasi upa na talaga. Kailangan ng komisyon.